Init. Pero okay lang. Kasi pag pinapawisan ka, healthy yun, di ba? Good morning guys! Wow! Ang gagawin po natin ngayon ay maglinis ng kwarto, maglaba, at saka magluto. Ayan, kung makikita nyo guys, dito sa likod ko, ito po yung higaan ko guys. Ngayon, papalitan po natin ng bedsheets at saka punda ng unan. At saka maglaba din tayo ng kumot. Ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kadami ang aking lalaban ngayon. So, ito po yung lalaban ko ngayon guys. Ano po siya? Halo-halo na po to. May uniform sa trabaho, pambahay, at saka kunting panglakad. Ayan. So, ang unang gagawin natin, tatanggalin ko tong kumot. Kasi kailangan din siyang labhan kasi marumi na. Tatanggalin ko rin tong punda ng unan. Papalitan natin to mamaya. Ang dumi na guys, oh. Grabe. Oh no! Dati kasi guys, pag naglalaba ako, every 3 days. Medyo na busy ngayon. Kaya ano na lang, weekly. Pero minsan pag natamad, hindi makapaglaba. Kaya ang nangyayari, naiipon yung labahin. So ito, tatanggalin din natin to. Tatanggalan natin to ng cover. Yan. Bigat. Okay guys. So, ito na po ang ating lalabhan. Ito po yung gagamitin nating sabon. Bahar. Wow! Actually, konti na yung laman niya eh. Ano yun na lang natin, uubusin. Tapos magbubukas tayo ng bago, panibagong sabon. Okay guys, punta tayo doon sa sa labahan. Doon sa may sa tawag nito, sa kusina. Ako lang mag-isa dito ngayon guys sa buong plat. Kasi yung mga kasamahan ko nasa nasa trabaho. Ayan. So ito po yung kusina namin. Ayan. Wow! Tapos dito po yung washing machine. Ayan. Medyo madilim po guys kasi sira yung ilaw dito sa kusina. Ay dito sa sa may washing machine. Side lang guys, ayusin ko lang tong nako, hindi pa nabuksan. Ipa-plaster lang natin yung camera para makikita. Ayan.
Okay. Ayan. Saglitan lang to guys kasi hindi naman to madudumi. Ano lang, amoy pawis. So, pipiliin po natin dito yung mga puting damit na kadalasan ay sinusuot ko sa sa trabaho. Sa pagpasok. Pampasok na damit. Pangloob. Ayan. So, bilisan lang natin. Pagkatapos natin itong paikutin, itong mga puting damit, ay magsasaing tayo. Pagsabayin natin yung laba at saka pagluluto. Para marami tayong matatapos ngayong araw. O, di ba? Ganun lang yun. Ayan. Sorry guys, tinanggal ko yung damit ko kung nakahubad ako dyan kasi mainit dito. Mainit dito sa sa loob. Ayan. Okay, so yun na siguro yun. Yung mga puti. Isala na natin itong sky blue. Tubigan. Lagyan ng bitsin. Damihan natin ng bitsin guys. Yan. So ito po yung ginagamit kong sabon, Bahar with FWA Power. So ano po siya, amoy siya. Amoy bulaklak. Ayan. Special perfume fresh blossoms. Yan, mura lang kasi ito kaya palagi kong ginagamit, palagi kong binibili. Diba? Ganoon naman tayo mga OFW sa mga nakaka-relate dyan. Diba? Tayo palaging naghahanap ng yung mga mura, yung mga naka-sale. Tapos pag may chance, pinapadala natin sa Pinas. Diba? Ginagawang package. Yan. So, yung mga OFW dyan na nanonood ngayon, makaka-relate kayo, di ba? Yan. So, paikutin lang natin ito. Yan. May ikot na siya. Tapos magsasaing tayo. Ito pala yung lagayan ko ng bigas. Ayan Ito galing to sa pinagtatrabahuan ko. Ang original na laman nito ay mayonnaise. Since maayos siya, kaya dinala ko dito para lagyan ng bigas. So, dalawang tatal po yung ating sasayangin ngayon. Para pag kakain ulit ay init-init na lang. Ayan. Patayin ko lang yung tubig doon sa guys, sa washing machine
Pag naghuhugas pala ako ng ng bigas, 3 times, 3 beses kong hinuhugasan. Kasi minsan yung bigas na binibenta, di ba? Ano siya, yung matagal nang na-stock. Kaya minsan maamoy. So, ayan, pang-final na to. Susukatin natin. Ayan, okay na yan. Grabe guys, ang bilis kong ang bilis kong pinagpapawisan. Ayan. Tingnan natin ulit yung yung ating nilalabhan. So, yan na yun. Okay? Medyo okay na. Pakita ko sa inyo guys kung ano itsura dito. So, yan po yung aking mga labahin. Ayan. Tapos, pupunta tayo dun sa loob ng kwarto. Kukunin natin yung uulamin natin mamaya. Lulutuin natin mamaya pang ulam. Yan. Tingnan niyo yung kwarto ko. Napakagulo. Yan. So tingnan natin dito kung meron tayong maluluto. Ito. So, ang uulamin po natin ngayon ay daing na bangus. Magpiprito tayo ng daing na bangus, guys. Yan. So, ito po yung ating uulamin ngayon. Century Tuna Premium Boneless bangus. Ayan, marinated na po siya. So, ilalagay lang natin dito sa may sa may lababo. Anuhin natin. Ituto, palalambutin natin kasi galing siya sa freezer. Ayan. Ang isang po nito, ang isang supot, dalawang bangus po yung nasa loob. So 2 piraso bawat supot. So ang lulutuin lang natin isa lang kasi ako lang naman ang kakain ngayon. Tsaka magprito din tayo ng itlog. Ayan. So okay na yun. Para sa ating tanghalian. At saka breakfast, yun. Pinagsama na natin, di ba? Yan. So, okay na siguro yung okay na siguro yung ating nilabhang puting damit. Hindi pa. So, pagkatapos nito, pagkatapos ng puting damit, isusunod natin yung mga decolor. Isang lang to, isang ikot lang. Kasi hindi naman siya masyadong madumi. Yan. Para mabilis yung ating trabaho ngayon. Okay guys, pamaya-maya, babalikan ko kayo. Okay? Ayan guys, so tapos na tong mga puti. Isunod naman natin yung mga decolor. Tigaan lang natin ng konti. Dito sa kabila.
Ayan. So, dito na tayo sa decolor. Pagkatapos nito, mag-init na tayo ng mantika para prituhin natin yung ating ulam. Yung daing na bangus. Ayan. So, pinagsabay-sabay ko na lahat. Yung uniform ko na slacks. At saka underwear. Ayan. Tapos lagyan ulit ng bitsin. Bitsin. Ayan. Ubusin natin. Simutin. Paikutin. Ayan. Dagdagan pa natin ng konting tubig guys. Kasi parang naparami ata yung ating nilagay na maduming damit. Ayan, so siguro okay na yan. Balik tayo doon ulit sa dito sa kusina para mag-init ng mantika. Ayan. Ayan guys, oh. Para prituhin natin yung daing na bangus. Ayan. Okay. So ayan. Init. Pero okay lang. Kasi pag pinapawisan ka, healthy yun, di ba? Pag pinapawisan ka. Yan. Kasi dito, kadalasan ng mga tao nasa loob lang ng kwarto. Bihira lang lumalabas. Kung lumalabas man, hapon o di kaya gabi kasi mainit sa labas. Yan. So, lalagyan po natin ng ng mantika. So, ito po yung gagamitin kong pangprito guys. Sunflower oil. Yan. Ito po yung ating gagamiting pangprito. Sunflower oil. Hindi matayo yung camera. Ayan. Kunti lang ilagay natin guys. Kasi yung bangus mataba. May din siya. May sariling mantika yun. Kaya kunting mantika lang ang ating ilalagay. Ayan. So habang nag-init tayo ng mantika, papasok tayo dun sa loob, dun sa kwarto para palitan natin ng bed sheets yung ating higaan. Ayan. So magpapalit po tayo ng guys, ng bed sheets sa ating higaan. Ayan, hindi man kita. Ayan, ayusin natin yung camera. Ayan.
So ito po yung ating ipapalit na bedsheets. Kulay itim. Baliktad. Tapos palitan din natin ng punda, yung unan. Ayan. Okay na yan. Ito po yung ating guys, punda. Iba-ibang kulay. Itong punda na to, yung may design na sasakyan. Ito dapat yung partner dun sa yung nilalabhan kong bedsheet. Hindi ko lang ginamit kasi gusto ko yung isang kulay nung pinagpalitan ito. Ayan. Yan. So, okay na yan. Tapos balik tayo ulit dun sa kusina para prituhin natin yung isda. Mainit na yung mantika. Init. Hindi ako mag-aircon guys. Para pawisan tayo. Para lalabas yung mga panuhot ba. Alam nyo ba yung panuhot? Yung panuhot sa Tagalog, ano yun? Kabag. Masamang hangin. Ayan. Masamang hangin, masamang espiritu. Ayan. Siguro mainit na to. Ang bango nung guys, marinated na bangus.
Ayan. Piniprito na.